kung saan ba. Ay mo, kita kung ba nang comment mo. Baka nagkikakon ay, interviewon pa man mo. Ilutan mo na siya. Ano nga, mag-interview diretso na lang kami. Nga nga. Mga po di mapangutanan na magpahilot nga. Karoon pa po isa nani. Kadugay na na yung gibate. Ay ito eh. Sige. Hello guys, welcome sa to ang channel. Kung first time mo ni nakita ng video, tanawa yun o paminawa para sa mo ni. Ayan, kung mahilig kong kag traditional Filipino ilot, please share sa ko ang kaning video nya makasuroy ka tanawa po sa akong Facebook page Eric Hilot ang traditional ha. Eric Hilot ang traditional niya, taga Digo City ko guys. Tawagin lang ko sa numerong 0930-035-105. Shout out po Digo City. Ngayong nagdagan ba? Ngayong buntag ma'am. Unsa man nato ang di pamati. Puro pamao, sakit sa nawas. Pamaol, sakit ang lawas. Unsa pa? Taghan. Ay, hilak. Maulo, di ko na kamera. Mo ganing miga ganing nga sikat kita oh. Sige, unsa pa gyud? Ano, mawala na siya. Sakit ang paminan mo. Dili na ko sakit. Lukon-lukunan, awol dire wala. Dili mo. Adalgikan dire. Unsa may paminan mo na kanang Ang sakit siya kasamot nagkasay ng lipo. dili mo biko Pagbi ko gano'n siya sa... sahay. Kasagaran ka ni relax na. Sakit siya kadaan. Kani mo ni dire ang sugar. Na dire ang uric. Hindi magaka nagapangapit. Kape na po ito hapon. Grabe po. Ha? Bago matulog. Tapos Soft hindi ko drinks. soft drink. Hindi kada kaon Soft drinks, okay lang, soft drink. Kaya pa. Huwag ka ng kape, grabe yun ang kape. Na, di mo ko katulog di mga pe. Ano po? Sigarilyo inom, wala. Inom lang. Yan siya, di mo inom. Ikaw mo inom. Baliktad din. Hinahinay ka. Ha? Piluta na. Nag-interview pa ka. Sa baser na ko. Mag-interview yun, may good. Nagsamray ka lang. Diretso na to hilot. Ano? Lain kayo, no? Hindi, alam ko Ha? ang sakit. Ano ba sakit ba? Oo. Buta ka balo ko sa managi pamatian eh. Oh, sige. Sa pilain. Ano ka na bang isang kuhan? Kaning sa wala, okay ra. Ano na yun siya? Dili bugat mo paminat lawas. Bukat ito. Ayaw mo na. Ano mo paminaw na mo bro? Dili bugat. Sahay lang kaning dili na ko yun. Sa dapi-dapi, ito mo paminaw mo. Kalit na siya cramp. Panang ilang anak. Ano bro? Sa mo, magsigla ka tingkod. Yung katang Kani dire, ano sa mo tao pangyuran. Importante kay ng pangyuran, labi na og gabi kay labi na isog mo na nato. No. Sige. O ano lang, ako na lang mangita. Ah, sige. Ikaw na rin Ang sige, number 1 nga gusto nimong mamaayo. Ano siya sa video na sakit. Ano ko dira? Lukon-lukunan, di ka makaulam ang loob. Ano? Ang takin ako na iyan. Lukon-lukunan mo ni osteoarthritis. Ya, ang kundi na number 1 na ka ng mga lamang loob. Sa mga klaseng lamang loob. Ha? Sakit yun na siya. Ako makaon po lamang loob bro. Wala pa man masakit, kaon sa ta. Pero pag masakit, mundag yung ta. Sakit naman na siya. Okay, sakit Mo sakit. sakit sa piloy. Ano, maganagod no? Ya, wala pa matamaigo la. Inom sa ta, sigarilyo, anak, no? Pag maigo, unang na po, ano naman? Happy life lang ta na lang. Sige. Kuha na lang. Asa nga balay mo, ma'am? Tawag dia jud mo. Wala ka ba sa eskwelahan kung gikan ka dire, mulapas. Ay, wala po. Dili ko. Kung dire ka gikan sa highway, Strict na jud ka patulong sa Pepsi nga. Tungkol ba? doon sa highway na di ay, Super highway. na may Pepsi dito. Straight na. Kuan ba din na di? Dia? Dawes? Tawag sa ito. Sige. Shout out sa mga silingan, ma'am. Shout out ko dala sa akong mga silingan sa Dawis. Labo na jud kay Yin nga Oh. mo nag-recommend diri sa ako. Hello, ma'am Linyen. Kumusta na ka, ma'am? Manilahin. Sige. Yung mong mama, papa.
Ano, di ba tuloy piso? Sige lang, isa to dyan po kay makadumog dahil mo mga parin na tulo. Sige. Sino ba ito? Ay, rider. Wait lang ya ha. Sige, sige. Hello ya. Hello? Ha? Saan eh? Taga-asan eh? Ano ko rider? Parang. Ay, parts, ikaw ne? Ay, na ako din naman nagpahilot ko sa mukha, uy. Ganin ako din naman, magpahilot na gani ko. Oo, gani nga buntag sa'yo. Nasa Facebook. Oy, nag-live gani siya no, ang gani ko nga ayaw lang, ihadyong gilayo. Lagi si Kuya Dre na mina. Oy, Sparks. O sige na kayo, magpahilot sa ako. Sige, hindi na lang. Sige, wala na. So yan guys, shout out po sa mga taga Dawis, Digo City. Si Ma'am Dere, ato ang tabangal ng mga yoyon pa natin sa Rosan. Siyempre, ano ba na sila pag-ampos Ginoo? Ang tanan, atong isalik. Saya. Siyempre, starang yung doon sa kuwan, may kamot ha. May kamot doon na mamayo mo doon sa kumain. Ito tayo kayo natin kita pang sa Rosan. O siyempre, sa karoon na po nakakitaan na yung video. Please subscribe my YouTube channel and please share sa video. And please follow my Facebook page, Eric Kilot, ang traditional. Yan. So magsugod ako guys para sa inyo. God bless po. Up. Ano ko pinakana? Gamay mo yan. Ha? Gamay mo lang yung sakit. Tikman mo. Dahil patalog siya. Hindi niya dalay. Talong. Ang sabi ko kasi sa kanila, magdala ka. Ito mo lang din lang. Mamaya, pag-uwi ko po. Kalimutan. Nagmamadali kasi. Dugay mo sa akin no? Medyo kayo. Kaya kung magpermanent sa akin daghan. Usahay lang. Pero kuan, wa dyan. Ay, isa ka oras pa pa kung makasakay. Suglunon mo gano? Sa dulo mo. Ay, lagi kayo nga naalugad na rin masakay. Sa sentro daghan. Oo. Layo mangutugod. Dayunon ba no? Unang kita. Pagod ang uman rin ka na. Nagpugod pa ngayon. Dawis. Ma'am. Ay lang patigos ka. Oo, sana. Preparator ha. Sa video ay magluluto na naman tayo ng tulingan recipe na kakaiba ngunit napakasarap. Welcome guys sa Kain Noybi. Sa isang kawali ay ilagay natin ang karne ng baboy. Isunod natin ang bawang, luya, at sibuyas. Ikalat natin Lagyan na. ang patag. Ha? Ipatong na natin Kaya? ang mga tulingan. Maglagay din tayo ng bell pepper. Dugay mo na likod. Lagyan natin ito ng asin. At ground black pepper. Kaya ba di mo ganun no? Ang tintahan pa lang yan. Ha? For 2 minutes, Ah. ng apoy. Hindi ko tinatangan Mark. Mary Grace? Pag-comment naman ang iyong location para alam namin kung saan nakapon ang video. Bataan eh. Ba? Natin ang 500 ml na Sprite. Trust pa pala. Lamig kayo ito ma'am. No? Okay, nagkanal. Ay, lamig sarap no? Stretching pa lang yan. Stretching pa to. Warm up ba? Warm up. Wala pa lang yan. Wala pa yan. Nagutot na. At tutuin natin hanggang sa
Pagkatapos ng kanyang sauce. At kapag medyo nag-reduce na ang kanyang sauce, you can taste and adjust. At kapag okay na ang lasa, ay maglagay ulit tayo ng siling haba. At syempre, siling lang Pat lang ka Jollibee, C1 Gamay without ba? friends. Mumpra. Nalang mo ka. ang kanyang sauce. At this point, ay luto na ang Matik lang yan. recipe na may Ha? Ay, hindi na. kanin. Siguradong mapapaliks Ano nga sa'yo? Supat. Supat. May french fries. Wala. Ay, na lang. Kada yung man. Ay, na lang. Supat lang. Yan, wala drink sa parang discount. Sobra na na. Short. Bro. Pag 90 raman ka pin ang wala drinks. Enjoy lang kuhan. Roy. Maraming salamat po sa inyong walang sawa. Kaya. Kaya. Kaya yan. Eh, gamay man Sa na. mga yan, kasi luto ko na sila. Dali ka na to. Walang tamagos. Walang masuko. 1.5 kilo ang juice nila. Sa 1.5 na? Asa sa karo? Ang nakas mo. Ang kapas mo. Kaya mo gumutanaw na. Kaya lain mo gusto nilaktan no? Yung ikay no? Mura to. Ha? Napili-comment mo. Agoy ko, agoy ko. Eh, gamay na. Gamay na. Aray! Asa ka? Unti lang naman. Hindi na kitinoton eh. Hello guys! Ayan kaya. Kaya ka eh? Ano? Ayan kaya. Kaya na lang. Kaya yan! Balik-balik ko na ako. Ay, tiis jud ka, basta gusto ka maulian. Ay, Sabi panunod mo naman. maligo mo na. Maligo pa rin kakapon? Na, bago ko matulog, maligo man ko. Di mo kung katulog ko sa ikot yan, hindi ko maligo. Aos man po na kung hindi kayo sunod mo. Nagkakalingan na. Hindi pa. Malaki pa rin siya. Ah, wala pa rin. Mas malaki. Malaki di ay. Oo. Oo. Diba, wala pa rin Pareho naman reaction ako. yan. Oo. Pareho man ako. Dili ko eh. Ha? Dako siya. Wala mo lang yung sa kanya. Oh, ikaw. Alam mo man, Pig. Aray, gano'n ko po. Agaray! Ha? Aray ko po na. Mga panahon, nasakit ka naman.